Galing! Jump! Morales. Ayun o. Ring. Yo, what up? Oh, ano, bakit? Guys, what's up? Kamusta kayo? Waray bolo nga pala, no? Siyempre, dahil Ballis life tayo. Ano pa ba gagawin namin? Daldal ka lang eh. So, madayo kami yan. Ito, mga kasama ko. Dayo muna kami kasi Si JJ, JC. Yan, yung big time, yung big time namin, si Balot. Sapakin kaya kita. Tapos, Archie ng Loban, nagbibihis pa. So, inaantay pa namin. Iba talaga kapag import, inaantay eh. Maghanap kami ng port ngayon. A few inches later. So ayun guys, dadayo na kami. Ito, mga lasing oh. Bunganga mo! Mga lasing! So yan guys, San Roque guys. punta na tayo ng court, San Roque. Makakasama natin. Pinandir ka naman. Si JJ Baliw oh. Mongoloid. Papunta na kami sa dadayuan namin guys. Mamimigay lang kami ng pera. Daldal ka lang eh. Yan, lalaban tayo. Papapubulan tayo. Bago talaga ni Waray oh. Uy, Alden! Babakla sa akin. Kami. Guys, San Roque guys. Kita-kita na lang dun guys. Makakasama natin sa likod. Iwan. Traffic guys. So what's up guys? So nandito kami sa 4. Dito kami maglalaro. May mga kalaban namin. Sinisip pa kung magkano abutin ng pusta. Yeah, chill out, yo. So yun guys. Bali, umpisa na yung laban namin. So, shoutout nga para sa tropang Tokwa dyan. Pera Kairi, Manansala, Jeff Ballesteros. Basta sa lahat ng Tokwa. Kasi ano, si 50. 50. Ayun nga, 50. Let's get that. Ang inang... Yang! Morales. Ay no. Ling.
Score, score! Galing! Nyer! Nyer! To! Score, score!
Yo, shoutout kay Angelo. Tulo. Pag ganyan naman. Ang hina pa yun. Alat nila. Nakasuka lang. Beng beng. Sakuragi. Yo, ayun yung kilalang Sakuragi dito sa Unit 4, Dandelo David. Boy, tablag naman to eh, paano makilala? Sa malakas mga tawan, Reina Ripalda. Batang bata! Utang ina! Pangina, bobo talaga oh.
Uy, gumilit naman kayo! Yo, what's up guys, no? So, lota kami, lota. Halo, isang laban. Ano tayo magagawa? GC. Ganun talaga. Kasama talaga sa laro. Laro mo lang yung matalo. Ginawa naman namin yung makakaya namin. Talo talaga. Yun mga kauray. Take na. So, pauwi na kami. Hanggang dito lang uli. Talo kami. So don't forget to like, subscribe, and comment na rin ko. Alright.